lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ngayon po sisimulan na po natin ang first Apple Draw para sa araw na ito na may draw number 3298. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Ready. First winning number 29, 209. Ibabalik na karta at winning numero para makasama sa pangalawang party. Tyler, ready. Second winning number 707. Ang ating number combination para sa ating first draw. Para ito ay 2907 isa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo kung munisipyo of Evan Ines at sa PCSO. Yung urong sa pagtulong.